lagi sila dyan dito. Di ba lagay ko dito noon eh. Doon nga. Sabi na ni John John. Maalok. Si ano niya sila. Kung nag-aral din niya sa Arlis, pero ano lang. Yes na. Magandang umaga. Andito tayo ngayon sa Roar Park. Oo, yung padaming traffic ha. Yan yata yung A. Yan nga.
Alas 9 na. Pagod na ako.